Tabingi ang aking kamay. Hi! Hello, hello, hello. Mahina ang aking audio. Hello, good evening. Tayo sa baba. Eh? Ay, ano naman ako. Oh. Hi, good evening. Good evening, good evening. Hi. Ay, naku. Thank you sa 3 million in the house. Welcome back to my channel. Sino nandyan? Shout out sa watcher. Sinong nandyan? Pakilala ka. Sino yan? Sino? El Cashan. Hi El Cashan. Good evening. How are you? El Cashan from... You're from El Cashan. Sino ba to? Bakit marunong ka magtagalog? Thank you, thank you. Lagyan kita ng jacket. Lagyan kita ng blue. El Cashan. Ang alam ko si El Cashan from Africa. Bakit marunong ka na magtagalog? May kulay blue ka na, El Cashan. Nag-ano ako ng mukha. Naglagay ako ng pampaganda. Pampaganda, wala nang laman. Para
Simutin ko na lang. Thank you sa thumbs up, El Cashan. Kumusta na ang ano mo? Nagla-live ka pa ba? Taga saan ka nga pala, ano? El Cashan? Kalimutan ko na eh. What's up? Saglit lang ah. Lalagay kasi ako ng ano sa mukha. Taga saan ka nga pala? I-pasyal ko sa iyo yung aking ninja. Ah, talaga. No upload. May ano na harang. May harang ka? Paano mag-download ng video sa TikTok na walang watermark? Ay, naka-play ka ano. May ano lang, meron siyang ah harang. May harang ka lang. Andito ako sa kwarto namin, sa ano, nandito ako sa Muntinlupa, sa Alabang. Ikaw saan ka? Medyo matagal na rin ako hindi nagla-live kasi medyo busy, tapos sa gabi medyo ano na yan. Hmm, Taklob. Oo nga pala. Kalimutan ko na. Ikaw yung nagtatrabaho sa library, di ba? Tagal na kasi. Tagal na rin di tayo nag-meet sa mga live. Habang nag-ano ko ng mukha, nagla-live. Yan, tapos na. Tapos na. Oh. Thank you sa 4 million people in house. Hindi ko nasundan yung ano mo ay. Saglit lang kasi ay. Lagay ko na lang yung laptop dito.
Hindi ko naririnig kasi naka-ano siya eh. Naka-mute. Ano na lang ako. Comment ko na lang si Rusty Obejas. Teka lang ha. Yan, nag-ano na ako. Ilkasya, nag-like na ako. Hmm. Sige lang, salamat. Thank you sa patansak mo, Ilkasyan. Thank you sa mga nakatambay. Thank you sa 3 million people at support thumbs up.
Kuya Bubuyog. Long time no see. Thank you sa palipad. Kumusta na? Namimiss na kita. Ay, tulog na. Huwag ka muna matulog. Kwentuhan tayo. I miss you, Kuya Bubuyog. Thank you sa palipad mo. Kumusta na? Bakit di ka nag-online? O may iba kang kausap? No. Hala, sige, ubusin mo yung laman ng Gcash mo. Thank you for support. Ayan, oh. Thank you for supporting. Thank you. Huwag ka muna matulog. When we talk. Hanggang 30 minutes lang ako. Hintay mo lang ako. Sino na naman? Thank you, Kuya Babuyo. Naantok na ako, eh. Thank you sa 3 million people. Are you still there? Thank you for staying my life today. I know you're tired because you're hardworking. I know you will tired today. Buko. Mahaba na naman. Usap tayo, ah. May sasabihin ako sa'yo. I have something to tell you, Kuya Bubuyog.
Ako nagugutom. Ah, ano ba yan? Maantok ako. 2 minutes na lang. Dito ako sa lapag nakaupo kasi nahirap na nakayuko eh. Masakit sa likod. Kumusta na? Kumusta na ang buhay? Masaya ba? Masaya na ba? Masaya? Masaya na ba ang buhay mo, kuya? Ay, naku. Ay, naku. So, yan guys. Ako yung magpapaalam na hanggang 30 minutes lang ako. Salamat kay Elkashan. Elkashan is very soon. At kay Kuya Buboy Gugutero. Thank you sa palipad mo. Ako yung magpapaalam na. So, medyo ano na eh, naantok ako. So, yan guys. Yeah. Then guys, bye-bye. Thank you kaya Kuya Buboyog Gugutero. Thank you sa palipad mo. Bye. Good night.